Hello! Good morning mga labidabs! Kain tayo, breakfast. Ayan, nakikita niyo aking background. At naririnig niyo rin ang aking background na si Rogen. Ayan, papakita ko ang aking breakfast. So, meron tayong kape. Ayan. Mainit-init pa. Meron akong suman. Ayan, mga labidabs. Kape. At ito ang aking breakfast plate. Ayan, merong boiled egg. Merong itlog with ampalaya. Meron tayong pipino dito. Meron tayong slice of tomatoes. At meron tayong daing. At meron tayong boneless. Masarap po ito from Cebu. Ayan. Ayan. So, kain po tayo. Ayan. I prayed already. Ayan. Samahan niyo ako mga labidabs. Magsarap. At ang aking sausawan. Ayan, o. Lahat po dito ay nauulam mga labidags. Ayan. Sarap. Pepino. At syempre, kamatis. Yung sausawan ko mga labidabs ay meron siyang pipino, sibuyas, tsaka bawang, tsaka sukang basi po from Ilocos. Ayan. Ayan o, napakasarap. Typical na breakfast ng Pinoy. Itong aking umagahan. Ayan. Napakasarap mga labidabs. Tapos magkakamay pa. Uy, naging masarap. Boiled egg. Yummy. Sarap. Masarap po ito. Ang sarap po mga labidabs. Yummy. Ayan o. Daing mga labidab. At pipino, kamatis. Ito yung niluto ng aking asawa kanina. Ayan. Ang sarap. Ayan, ang typical na breakfast ng Pinoy. At syempre, hindi mawawala ang ating coffee. Thank you sa nagbigay ng aking coffee. Naging masana po. Ayan, thank you Lord. Ayan, kayo mga labidabs, anong kinain ninyo? Anong ulam ninyo? Ang saya-saya. Tuyo lang, sapat na. Nga kunada. Kamatis at bagoong, sapat na para sa mga Ilocano. Ayan. Thank you for watching mga labidabs. Ayan, ubusin ko na po to. Ayan, kasi kumain na ang aking inang. Thank you very much for watching. Ayan, kain tayo.